Good morning. Aray ko. Aray sabi ko sa inyo No, wag nang sampa. Aray ko. Sakit. Kaloka. Nangangatayawan. Kaloka itong tipiboy na to. Ano ka ba? Aswang ka ba? Sakit Good morning, baby girl. Ay, sus naman. Pino. Palo na kita. Palo. Good morning, baby girl ko. Si Maigi lang. Kasi maliit. No. Oh, sige na, group. Sige na, ikaw din. Alis ka na upstairs. Good morning, Conan. Pati pa si Conan hindi nakikigulo. Uy, naku nang stretch yung Conan. Ay, kumakulit ka talaga. Up. Let's go. Good morning. Napasok. Anong oras naman? 8:21 na. Harap ng huminata. Come on, bebe. Kaninong mga dugo-dugo ito? Kay Maigi na ba? Ooh. Hey, yo. Ba't nandiyan ka? Siyempre, nakaano naman yung cellphone. Okay na yung pagkain nila. Papagiling na lang. Kumain na kayo? Si Chris. Patingin. Meron pa niyan doon. 3 yan eh. Sinira daw ng asim nipple niya. Nilabas mo pa kasi. Kaya mo na may 2 pa niyan doon eh. No, Groot. Mamaya na. Ito talaga. Vitamins muna kayo. Ha? Alis. Prepare na si Emma ng mga food ng pagkain. Mga alaga. Tataka ako bakit wala pa confirmation yung Shopee, yung pick up ngayon. Holiday pala. Kala ko di sila nag-holiday. Pati yung wala eh. Yung LBC lang ata yung meron. Yung mga nasa mall, gano'n. Tapos, ang wala lang pasok, mga trabaho at school. Tulad ni Emma, tuwan-tuwa siya. Walang pasok. Grabe, abang-abang niya. Alam niyo ba yun? Tapos guys, sasayaw sila ngayon ng Wow! Inay Jackie! Oh. Makita niyo ba yung galaw-galaw agad ni Jackie? Gumagalaw-galaw pa siya. Sabi ni Emma, ang tigas pala ng katawan mo na. Makala ito si Emma. Titignan natin siya kung walang butang katawan niya. 3 bibi Ito ang leader. Sige, ako leader. Ikaw muna masasayaw bago kami Sabay-sabay tayo. Tapos ituturo mo na kami. Ano to? Lokohan? Baka mamaya sumayaw kami. Tiko, hindi sumayaw. Sasayaw ako, promise. Gusto niyo ba, guys? Gusto niyo ako 3 bibi? Ano kaya itsura natin? Kaloka. Ayun, nagpe-prepare na ako ng Kumain na sila sandwich. Itong makakaloka tong gardenia to. Sige, mamaya. Para may thrill man lang tayo. Oo. Kahit tayong holiday lang. Kora. Ano ba siya? Kailangan natin mag-happy kahit konting panahon. Tama. Nagkaamag siya. Bibili ko pa lang nito nung isang araw eh. Ngayon, kaya nga tinatanggalan ko na lang nung Pwede pa naman siya eh. Sayang. Natanggal ko na lang yung mga ganun. Tapos ito toast ko. Sayang eh. So, tandaan, mamaya magsasayaw si Emma. Kayo sa trumpet. Sige. Saan na sa 3 bibi. Sige daw. Alam mo, tingko ka lang talaga step niya na naku. 3 bibi. Ay! Buti kung may video, tayo. Hindi kaya tayo, Hindi kaya mawala mga subscriber ko. Wala kayo mag-subscribe pag sumaya itong 2 to, Bakit ko sa akin? Kala mo Natatawa na kayo na ako. Wala imagine ko na. Ang tuwa ko sa akin! Akala mo! Wala na nga, tawan-tawa ka na. Tawa ka. Grabe siya. Pag pala sumaya na kami ni Jockey na 0 subscriber ka. Hindi, joke lang. Love tayo ng mga guys na yan. Guys. Kahit anong gawin namin kalokohan.
Sasayaw mamaya. Practice ka nga, Jackie. Nakita ko yung sayaw mo kagabi eh. Ewan kasi ate. Eh, pag tumaplasmate ko to. Kasi walang kauli na raw. Di na yung kailang pare ka chinudyo. Ano ka na nga, maghaplas ka na ng oil dyan para lumambot-lambot yung katawan. Kain tayo, pansit canton. Tapos yung tinost ko na bread. Medyo sunog lang. Pero masarap siya in fairness. And then, milk. Kasama milk, baby. Umiinom din sila nito eh. Favorite din nila yan. Ito niya. Kaso, kakain na kayo. Ayun o, luluto na si Emma. Kain nila. Tilam-tilam si Tipi. Ha? Ano na? Anong dilasan toge? Hingi tayo kay Inday ng toge. Bango. Pengi ah. 30 lang per order. Pero mga, tikman ko. Grabe siya, 30 lang. Sino nagluto, Gol? Ikaw? Sarap naman ah. Sarap. Hindi lasang toge, sarap nga. Bumili lang ako sa labas ng fritada, spicy chicken, isda, tapos, ay, para pala may spicy chicken. Ayun, kain tayo. Plus yung gulay na niluto ni Inday. Sarap. Diba? Korean style lang ang mga kain. Pura kamangkok. Dito ako ulit sa Metro Point. Metro Point. Yung shopping. Naghanap kasi ako ng ng sushi. Wala na pala yung pwesto. Sayang. Anyway, ayun. Bili nila ako nitong lemon black tea. My fave sa Happy Orange. Chinese mayar. Ano kaya ito? Grapefruit ba ito? Miss, ano to? Grapefruit. Grapefruit nga. Torn between this, two bags. Ayun, bilang kasi ko loko at maliit yung bag niya ngayon. Sisikipan siya. Ako mismo sisikipan ako sa tingnan yung mga gamit niya dun eh. So, ito cute to. Red. Parang mapil. Kaso, ano siya? 400. Yan, meron pa dito sa labas. Ayan, loob, and labas. Tapos, meron pa dito. Calling the attention of Mr. John Recibo for the counter curtain, please. Once again, Mr. John Ang daming packet. 1, 2, 3. Tapos, meron pa din sa loob. Isa rin maganda sa dalawa. Mabet mo. Red. Type niya rin yung red. Gusto kasi ng red eh. Oh. Red na lang kaya. Okay din naman tong red. Ayan. Meron din siyang nilagayin mga folder doon. Pari ko ang lamok. Nakagat ako. Tapos, dalawa nga lang yung packets niya. Ay, yung niya. Unlike dito, isa, dalawa, tatlo. Kasi wala naman lalagay masyado si baby. Tapos, nilagayin din ng drinks. Dalawa. And then, makapal, oh. So, which is which? Ganda pa ng Tapos, ito shopping. Pakyawan. Limba-limba. Tagal ko na dito 30 minutes na. Di pa makapag-decide. Ang dami actually yung pagpipilian. Ito lang yung Pero nga dito Bungacious. Ito Once again, ladies to Pala Sausage Choice to counter 3, please. Ngayon. Same lang as dito. Kaso 700 na siya. Bakit na ito? Kapal. Tibay na ito. Ano ba?
Ano ba guys? Alin ba dyan? Oh my God, ang haba ng pila. May counter pa ba doon sa kabila, miss? Miss? Bukas yung mga counter doon sa kabila? Opo, sa kabila mo. Haba. Oh my gulay. Kabila tayo guys. So yun, red na yung ano, pinili ko. Ang cute eh. Maka-wish ko lang, hindi mahaba pila dito sa kabila. Ito. Ang cute oh. Dito ko lang binibili si Chris ng mga ano, alam niyo ba? Mga damit. Minsan lang ako nag-SM. Bilis naman kasi sila lumaki, sayang lang. Hello ko, ano ba ito Blockbuster? Mura kasi naman na dito eh. Wait lang. Ito ako. Para kasunod na kay ate. Paano te ah? Patingin lang. Tingin lang akong ano. Thank you. Kailangan ko Mason jar. Mag-ano ko eh. Tea with ano. Gagawan lang ako. Ay, walang ano. Walang straw. Yung tea. Kasi madami akong tea doon. Na binigay ni ano. Ni June. Tsaka ni... Ano ba yun? Ni Kat. Ayun. Gamitin ko na. Hindi naman ako nagda-diet na eh. Once again, we're visiting us about the 17. Tapos lemon na lang, o diba? May sarili na akong happy lemon. Wala yung mistro. Same price lang, oh. 45. Tapos itong maliit, 45 din. Pero dito na ako sa malaki. Diba? Kanta. Wala sa tono. Hello, baby kong mahal. Hello. Baby, ikaw, sabi ko baby ah. Ikaw ba ang bebe? Ikaw ba ang bebe girl? Hindi, di ba? Pogi. Healthy. Ang pogi. Ito. Para ka nang ano, nakakatakot na tiyan mo ba? Ha? Maggie! Patingin ako. Gumagalaw-galaw sa tiyan niya. Maggie! Daming na-excite sa baby mo, Maggie! Naku po, ayan na naman yung malaki. Alis ko, tingnan natin sa taas. Tala eh. Tingnan ni Kuya Chris. Kanan! Ari ko! Nangaano si Maggie, nangangalmot. Kumusta ang kunanin ko? Kumusta ang gruting kong mahal? Di ka na baba. Baby girl. Hindi ko lang kung pinagagawa dito ng mga ano. What you doing? Ha? Anong ganap? Seryoso si Nay Emma, oh. Nga. Bakit? Dami niya kasi nga eh. Maingay kasi, kaya di mo naintindihan. Ilang week ba bigay sa inyo yan? Ano pa naman? 3 months. 3 months? Yun naman pala eh. Oh, yun. Book report. Oo. Tinanong niya ako kung anong magandang libro. Sabi ko, for me, best sa akin yung ano, yung Tuesdays with Maury. As in, super ganda talaga niya. Sige, explain mo na sa akin. Binasa natin. Ayoko! Basahin mo! Kaya mo yan. Pag natapos mo na. Wala, ano pa kasi yan? Umpisa pa lang kasi. Yung mga kalagit na. Sa Maurian. Kayo. Doon sa Maurian, nag-graduate. Ay, sa graduation na. Bakit mo binasa yung ano hulihan? Nandadaya ka eh. Hindi ko kasi naintindihan sa binasa ko sa Maurian. Olo ka nga. Kasi talaga, sumisingot-singot talaga ako dyan. Sobrang ganda ng book na yan. No? Oo, may pelikula niyan. So, dapat masahin mo talaga para madramdaman mo yung ano. Hindi ko nga nagdamding kasi hindi ko siya. Ang ingay kasi. Alam mo, basahin mo yan. Mag-isa ka lang, as in tahimik talaga. Bigyan ako ng flute. Bakit anong story nito? Meron naman dyan namin synopsis sa ano, sa likod niya. Bota mo, may mga ano pa nga eh. Mga patotoo pa nga na ano. Oo nga sa ano, pinaka the best book daw. The best book ever. Tapos si Kuya Roland, sabi ko Kuya, tingnan mo. Uy, maganda yan. Oh, Sige, see? kwento mo nga sa akin. Wala. Madaya ta siya.
Di ba exciting pag sinabi mo na yun? Oo. Basta, maano yan. O gusto mo yung children's book ni Chris? Kasahin. Yung mga picture, Ems. Twinkle, twinkle, little star. Tom Sawyer. Ano yan? 365 days na ba yun? Chris, basta ito lang explain mo sa akin. Kanina niya po sinasabi ko hindi ko maintindihan ang ingay. Ano pa lang ano? Ulam? Shanghai. Ayaw niya na? Shanghai. Dito to ko Shanghai. Ayun lang ako dito yung Sakit na nga sa puti. Yan lang. Huwag na yan. yan, para masakit. Oy, shoutout daw kay Errol, guys. Shoutout. Shout out. Ay, Inabangan niya sa'yo mo, Jackie, nahuli ka. May tatlong bilog. ang sexy na sa'yo ni Ate Jackie. Sayaw na. Game. Ito ako sa'yo. May yung bibig na ko nakita. Oh. Mataba, mabayat mga bibig. Oh. Good. Kasi ano nila yan ng ano eh. Sa likod ay isa. Oh. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 Oh. kwak, kwak, kwak. Tayo nasa ilog. Huwag ang sabi. Kumendeng. Ano yan ang ano ng mga bata sa elementary or kinder ata? Or ano? Prep. Dapat tinutulan mo naman yan, Chris. Oo, tama ko dyan sa kanya nung ano, baby pa siya eh. Pag umuwi na, may natutulang bagong kanta eh. Ayun ano, mga palaka sa may sapa. Alam mo yun? Yung chicken dance. Pa chicken dance. Ayan, wala nang ano. Wala maisip na ulamin. Sino ba yun? Errol guy, ay, magano na kayo. Ay, kay ano? Dance na kayo! Lagi siya nag-message siya ako dito. Oh, Yee! ikaw. Hi, kay Air Guy. Guy ba? Oh. Hi, sa'yo. May nag- Ano sabi mo? Puro basketball gamer dyan. Baka may love ka dyan. Wey, hindi kayo. Chris! Taas ng langit. Busy Gusto ko sila pumunta lang. sa space. Laglagan ko si Tita Emma ng pagkain. Para malaking pagkain tsaka nadaganan. Patay. Wedding nga. Bilis na order nga. Kayo! Chris! Dito tayo. Nay-order ka na, Nay. Dito lang kami ni Chris sa labas. Ay, grabe siya. Niwan inay niya. Ano? Ano, Chris? Niwanan mo inay mo. Oh! Suko! Kaya kayo dyan. Dito ka sa Sabi sa amin ni Chris, wag daw kami dito sa place na to kasi nga wala daw electric fan. Diyan lang daw sa tapat niya, oh, kasi may electric fan. Naman pala. Ang galing ng malunggay, oh. Isang ano lang yun, isang application lang. Oh, nawala na yung ano. Yung galis-galis ni Conan. Very good na, bebe. Ano na naman yan, TV boy? Alis ka na. Kayo talaga eh, na. Alis ka. Nakakain ka na, nak? Di pa, nitay natin. Ay, nitay mo ba ako? Kasi mo ako kinakatok. Tada! Take out ulit. Mga tamad ng magluto sa gabi. Wala na kasing kain. Shh! Enough na niya. Kain na. Hello. Ay, chiki. Papugyan ko na rin. Tipi eh. Dami niyo. Pugi-pugi ng kunanin ko na yan. Ang pugi-pugi niyan. Ang pugi-pugi niyan. Ang pugi-pugi. Galing. Tingnan mo, Jackie. Wala na siyang ano. Ay, ko. Tragis to TV na to. Ay, tigilan mo ka. Wala. Tuloy siguro. Tinano mo ka sa OTP. Hey guys. Tomorrow morning na lang yung ano. Yung mga shoutout pagising ko sa umaga. Kasi ginagamit yung ano yung cellphone ko. Nagpatugtog yung ano. Yung bata. Ayun, para makatulog. So, tomorrow na lang. We'll see you tomorrow. Good night. Morning, promise. Night! Ayun, basta may music. Naku, ayaw yan.
Yung kasi mapatulog niya nung bata pa siya, nung baby pa siya. May music lang ako naka-play. Warlogs na yan. Hello guys! As promised ko kagabi, ayun, ito na yung shoutout ko. Bago ako mag-edit ng vlog para ma-include ko. Okay? Hi kay Ceces Togado? Or Togadado? Togado yata yun. Ano ko ata? Pali pagka-type ko. Ayun, hi sa'yo Ceces. Kay Chinshin. Na dog lover din siya. Ganon din daw yung ano niya, yung pet niya. Lagi nangaamoy ng puwet. Naloka ako kay Conan. Lagi naamoy puwet namin. Ayun, kay Marie Grace and Maria Teresa from Venice, Italy. Hi! Tapos kay June Beth Cielo. Kay Candy from Davao. Joyce Villesa, Alvin Encino, Maria Tiensal, Leilani Molina, Zia Tiffany Gonzalez, Pines Malupa, Nenes El Bornilio, Jerome Tenedo, RL My Life, Angeline Rose from Vancouver, Canada. Ayun. Hi guys! Medyo madami-dami ito, nilista ko talaga. And then kay Dante Vargas, Christine Chan, May Balagso, Alexis Reyna, Marcin Panganiban, Gladys Garcia, Christopher Ian, and Karen from Perth, Australia. Hey guys! How are you? Pag sa local, kumusta kayo? Pag sa, how are you? Ayan, and then kay Michelle Balaguer from California. Sia Calusa, Danica, and Kynex from California din. Kumusta kayo dyan guys? Danica Paralag, belated happy birthday kay Prince Adrian noong July 3 pa to. Pasensya na bebe, ngayon ko lang na ngayon lang ako nakapag-shoutout ha? Basta belated happy birthday sa'yo. And sana daw magpakabait ka na, sabi ni Mami. Good boy na ha. And then kay Harmony Rain, and last is kay Arlene Sanga. Hello! Nag-order siya sa Shopee. Thank you so much. Ay, yung mga hindi ko nabanggit, maybe next time na naman, ipon naman muna tayo. Okay guys? Kahit na mahaba, biglaan lang natin. Okay? So, yun lang. Kumusta kayong lahat? Thank you. Tapos, sa mga bagong subscribers, sa mga silent viewer. Thank you. Maraming salamat.